Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Ngayon magluluto tayo ng adobong tambakol na may gata. Ang mga gagamitin lang natin, 1 kilong tambakol, kakang gata, 1 pirasong niyog, gagamit din tayo ng pichay, siling green, sibuyas, gagamit din tayo ng luya, bawang, 6 na butil, paminta crack, kunting bitchin, optional, gagamit din tayo ng Lex, patis, suka, at toyo. Ilagay lang natin yung luya, bawang, at sibuyas. Ilagay na rin natin yung paminta crack, bitchin, kung ayaw niyong gumamit ng bitchin guys, pwede naman yan siya wala. Suka, at soy sauce. Huwag masyadong maraming soy sauce guys kasi mamaya maglagay pa tayo ng patis. Sakto lang, kailangan tansyahin nyo lang. Tapos, ipail na natin yung isda. Lagay natin yung sili. Maglagay lang tayo ng kalahating tasang tubig. Isa lang natin sa katamtaman na apoy guys. Pag sa tingin ninyo na kumunti na yung sabaw, ilagay na yung kakang gata. Pagkulo ng gata, ilagay na yung pichay. Tapos yung leeks. At siling haba. Tapos takpan. Maglagay lang tayo ng patis. Mga 2 kutsara. Man lang natin kung ano ang kulang. Sarap. Kayo nang bahala magdagdag guys kung ano ang mga seasoning mix yung ilagay ninyo.
Patayin na natin kasi malalata yung pichay. Ayan guys, tapos na tayong magluto ng tambakol na adobong may gata. Salamat sa panunood. Amping kayo lagi. God bless.